Hello guys, magandang araw. Sa video na ito ay bakit nga ba not recommendable ang page or profile recommendation mo? So marami po itong dahilan at ngayon ay isa-isahin natin ang mga posibleng dahilan kung bakit not recommendable ang page or profile recommendation mo. So sundan mo lang itong video. So ito yung mga halimbawa kapag recommendable ang page or profile mo kapag may nakikitang suggested for you doon sa mga video mo. At ito yung unang dahilan kung bakit not recommendable ang profile mo. So punta tayo sa professional dashboard. Scroll down at i-click ang professional mode setup. So kung meron ka pa nito, ibig sabihin hindi mo pa na-setup ang iyong professional mode mo. So kapag naka-on na ang ating professional mode, kailangan po naka-setup ito ng maayos para i-recommend ni Facebook ang iyong page or profile sa mga audience. Katulad na lamang nitong add or edit your bio, ang sabi dito, let people know who you are and what your profile is about. So kapag naglalagay tayo dito ng bio, ay dapat ang ilalagay natin kung para saan ba ang profile mo. At dito naman sa profile category, depende po ito kung ano ang category ng iyong account. For example, kung ang content mo ay comedian, Nagpapatawa ka sa video? So yan ang pipiliin mo, kasi i-re-recommend ni Facebook ang content mo sa mahilig manood ng mga nakakatawa na video. So next ay itong add your website and social links. Importante po ito na ilagay ang mga social link account ng ibang platform at kailangan ay same din ang pangalan mo sa Facebook at sa ibang platform para mabilis ma-identify ng support team na ikaw talaga ang nagmamay-ari ng iyong mga video, lalo na kapag nag-upload ka ng video galing sa TikTok. So isa din itong dahilan kung bakit mayroon kang violation na flag content kasi hindi same ang username mo sa ibang platform dito sa FB account mo kasi po kung alam nyo lang, tao lang din po ang tumitingin sa mga video natin kung original ba ang video na ina-upload natin at kinukumpara nila ang video mo kung sayo ba talaga ang video Ang pangalawang dahilan ay hindi naka-public ang iyong Facebook account So once na naka-turn on na ang ating professional mode Make sure na naka-public ang iyong Facebook account para i-recommend -re ni Facebook ang ating content sa karamihan dahil kung hindi ito naka-public, limited lang ang makakita ng content mo at hindi ito i-recommend sa marami. Ganito po ang gagawin para i-public ang iyong Facebook account. So, una guys, ay pumunta sa menu and then i-click ang gear icon. Tapos dito sa Audience and Visibility, i-click ang Followers and Public Content. So pagdating dito dapat naka-public ang lahat ng ito. At i-click naman dito ang how people find and contact you. At sa pinakababa dapat naka-allow ang dalawang ito, at importante po itong nasa huli na nakaon ito para ma-recommend sa iba ang iyong content. Pangatlong dahilan kung bakit not recommendable ang iyong profile. Marami kang Facebook violation at nilabag sa mga rules ni Mita, katulad ng mga community standards ni Mita. Content is clickbait, ito yung content na clickable na pinapapili mo ang mga tao para mag-comment at mag-like, at kasama dito ang spam lalo na yung mahilig mag-FTF at paulit-ulit na comment na count me in, so iwasan po natin mag-comment ng paulit-ulit, dahil isa itong dahilan ng pagkakaroon ng spam. Lalo na kapag gumagamit ka ng fake account at ginagamit mo sa pag-scam. At ang panghuli ay mayroon kang advertising policy issues. Katulad po nito, kapag meron kang ganitong violation, ito po yung mga nag-boost ng posts or nag-boost ng reels at hindi nakapagbayad kay Facebook. So ito yung mga ilang dahilan at posibleng dahilan kung bakit not recommendable ang iyong page or profile. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching.